Guys, nagluto tayo ng chicken na may papaya. So, luto na yan guys. Malambot na ang ating chicken at papaya. So, lagay na natin. So, lagyan ko siya ng celery guys. Kasi gusto ni Papi yung celery. So, ayan. So, lagay na natin ang celery. So, ayan guys. Cook lang natin yan guys. Kasi yung celery masarap mo yan kayo. Kainin lang ng risko. So, ayan na guys. Luto na to guys. So, ayan na guys. Thank you for watching. Tapos, luto na yan guys. Lagay na natin ang ating green onions. Yan. So, thank you for watching guys. Bye-bye.